Paraiso feels talaga ang New Zealand kapag spring season. At dahil patapos na nga ang panahon ng tagsibol, ay ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang klase ng bulaklak at mga lugar na napuntahan namin during spring season. Hi everyone! Ako nga pala si Pam and I make contents about New Zealand and share our life here. By the way, ang spring season dito sa New Zealand ay nagsisimula from September to November. At sa pasimula ng ganitong season, ang mga daffodil flowers ang una nyo makikitang nagbo-bloom. Dahil ang mga ganitong bulaklak din daw ay simbolo ng bagong pag-asa at bagong simula. At dito nga sa lugar namin sa Hawke's Bay ay kilala at dinadayo talaga ang Tanifa Daffodil Farm. Isa nga itong malawak na farm kung saan ang mga bulaklak ay itinanim talaga para pitasin ng mga tao. At ang mga perang makukuha nila dito ay mapupunta naman sa Pregnancy and Parenting Hub ng Central Hawke's Bay. Wala nga palang entrance fee sa lugar na to. Bukod sa napakaganda ng tanawin, kung ayaw nyo namang mamitas ay pwede rin kayo ditong pumunta para lang mag-picnic at tumambay. Maganda rin siyang activity para sa family bonding. Can you imagine na yung mga ganitong lugar dito sa New Zealand ay libre mo lang talagang mapupuntahan? At nakakatuwa nga dahil nung pumunta kami dito ay meron pang nakarecognize sa atin dito. At sa pagsisimula nga ng spring season, ang pagbubukas ng Tanifa Daffodil Farm ang isa sa mga nilook forward din namin talaga. Ang Tanifa Daffodil Farm nga pala ay nagbubukas lamang sa loob ng 2 linggo. Mabilis rin kasing malanta ang mga bulaklak nito. At pagkalipas ng blooming season nila ay lalabas naman ng mga cherry blossoms. Dati talaga akala ko ang mga cherry blossoms ay meron lang sa Japan. Kaya nung nalaman ko na meron din palang cherry blossoms dito sa New Zealand, naku, grabe talaga ang saya ng puso ko. I know for sure na marami talaga sa atin na pinapangarap na makakita ng cherry blossoms. And I never thought na talagang sa New Zealand ko pa siya makakadaupang palad. And dati rin talaga akala ko kulay pink lang ang meron na kulay nito. Meron din palang kulay puti nito. Meron din silang iba't ibang variety. At ito nga rin punong to ay nagtataka ako kung ano bang klaseng puno ito dahil kamukha rin talaga ng cherry blossom at kasabay din nilang nagbo-bloom. Kapag malayo at unang tingin ay akala mo mga ordinaryong dahon lang. Pero sa malapitan mukha talaga silang mga green na cherry blossom. As of this year, una kami naka-encounter ng cherry blossom sa Jansen Park ng Hamilton. Nakakatuwa nga dahil meron din tayo dito mga kababayan na nakilala. Namit natin sa Hamilton sila Kuya Jess, Jojo, Eric. Yan, namit natin dito sa Hamilton. At dito nga sa New Zealand, napakarami talagang cherry blossom tree ang makikita nyo kung saan-saan. At dito sa place namin, ito yung mga spot na pwede nyong puntahan. Kapag lumipas na ang blooming season ng mga cherry blossom, dito naman may encounter ninyo ang pagsibol or pagbloom ng mga roses. And not too far from our place ay matatagpuan nyo nga ang isang rose garden. Since 1951 pa daw ginawa ang garden na ito. And meron daw approximately 5,000 individual roses with 500 name varieties na makikita dito. Ganda dito, oh. Isa sa nagustuhan ko talaga dito sa New Zealand kapag tapos ka ng magtrabaho, pag out ng trabaho, pwede kang pumunta sa park or sa mga gardens katulad nito na walang bayad. Look! And yes, you heard it right. Walang bayad or libre ang pagpunta dito. Or sabihin na natin, yung mga tax na binabayad namin ay ganito ang mga napupuntahan. Yung lugar na sobrang ganda, parang paraiso where you can relax, you can take a walk. Yung tipong pagod ka sa trabaho, tapos ganito yung lugar na pupuntahan mo. At kahit pa humiga ang mga bata, ay hindi ka naman talaga mangangamba sa ganda at linis ng paligid dito. Bango! Ang bango-bango! Oh my God! Parang, bango! Grabe, ang bango na! Pagka niyakap mo siya, may bouquet.
Meron nga palang nagtanong sa akin nun sa comment section kung pwede daw bang mamitas ng bulaklak dito. The answer is no, pero pag naabutan nyo yung nag-aalaga ay pwede kayong humingi. Katulad na lang nung araw na bumalik kami dito. I met Cindy. Matanda na siya pero siya yung nagtanim at nag-aalaga ng garden na ito. And she told me na pwedeng humingi basta siya yung pipitas. And that day, ginrab ko na rin yung opportunity na humingi dahil napakaganda naman talaga ng mga roses and sobrang mahal ng bulaklak dito sa New Zealand, no? And bukod nga sa Kennedy Park, ay meron ding rose garden sa Frimley Hastings. Dati-rate, sa magazine ko lang talaga nakikita yung mga ganitong itsura ng view. And just to show you, ito nga pala ang itsura ng buong garden. Isa pa sa nakamamangha dito sa New Zealand kapag spring season ay ang nagkalat ng mga wildflowers. Bawat hakbang sa mga damuhan ay makikita mo talaga ang iba't ibang kulay at uri ng wildflowers na pwede mo lang maapak-apakan dito. Mga simpleng bulaklak na akala mo wala lang. Pero pag tinignan mo ng malapitan, hindi mo talaga aakalaing mga bulaklak lang silang ligaw. Para ka talagang nasa paraiso dahil kapag lumingon-lingon ka pa ay ganito ang makikita mong tanawin. Napakasarap lang talaga sa pakiramdam na hindi kalat o basura ang makikita mo sa paligid kung hindi ganito kagagandang mga bulaklak. Kahit sino siguro makapunta sa lugar na to ay iisipin na isa itong paraiso. Hindi ko rin talaga sukat akalain na ito ay totoo. Na meron palang lugar na ganito. Masasabi kong kapag spring season ay talagang mas nararamdaman mo na parang paraiso talaga ang lugar na ito sa New Zealand. By the way, this is a Whirinaki Beach located here in Hawke's Bay. Actually, napakarami talagang bulaklak na pwede nyo ma-encounter dito sa New Zealand kapag spring season. Halos lahat kasi talaga ng park and garden dito ay alagang-alaga nila sa mga tanim. Kahit saan ka pumunta, bawat lugar ay meron ka talagang makikitang tanging ganda. Sa ibang part pa nga ng New Zealand ay merong mga tulips field, lupins, at marami pang iba. Bago pa man matapos ang spring season ay mapapansin nyo naman ang mga puno ng Jacaranda. Makikita mo ang mga puno na ito sa mga iba't ibang lugar dito sa New Zealand, lalo na sa mga kalsada, para silang mga natural decorations. Namumulaklak sila during late spring or early summer. Napakaganda rin talaga nilang tignan, para silang mga cherry blossom pero purple naman ang kulay. Talagang napaka-enchanting ng spring season dito sa New Zealand. And I can't wait for summer dahil for sure ay marami pa akong isi-share sa inyo sa aming New Zealand journey. Kaya don't forget, follow for more!